yung mismo. Dahil ako, wala pwede gusto umalis. Kaya nagsawa na ako, nagpahinga ako ng situation, yung appointment ng kabilang pa. Kaya mula ngayon, wala na ang ngayon nakita ko dyan, na bawat 10 makan ay may imahin ng mga yung imahin ng mga nung wala na ang page, pinaswerte sa amin yung image ni Mama sa simbahan. Ayaw ko kung yung kapalangay ko ngayon ay mag-isip na iba yung image. Yan ang problema ko dyan. Dahil marami rin ang posisyon, hindi ko na kaya yung parang tumawag ka ng meeting, 10 lang, tumawag ka ng misa din nato, 8 o 10. Kaya nagsawa naman. Yan ang problema namin na okay, ganun po talaga mahirap talaga. No? But sino mga taga-sapat dito? Isa lang ang taga-sapat? Sana po, anyway, huwag kayo manghihina. Ano? Kahit huwag kayong magsawa. Ano? Kasi alam ko may pinunta lang isang barangay, iisa lang siya sa BEC. Sabi ko sa kanya, huwag ka magsawa. Sige, magdasal ka lang. Pero nakita ko sa dadami niya. Ano? Huwag kayong, kasi kung halimbawa, si Kristo nanghina, nagsawa, ano? Bakit hindi ito nagbabago itong mga tao ito? Eh, wala nangyari. Tiyaga, sige lang. Okay?